Dito tayo magtatrabaho. Ayan, dito kami ngayon. Ayan. I-close na natin ere at napakalamig. Ush. Ayan, na-close na natin. Ush. Ito na yung nabalatan natin. Ay, ayan yung mga kamuti natin, guys. So, may mga kamuti pa tayo. Ayan. Ito yung nabalatan natin na black beans. Ayan. Ito yung nabilad natin ng mga nakaraang araw. At ngayon naman ay, ano yan sa Tagalog, yung ilatag. Ayan. Dito natin naman siya ilalagay. At yan ay, tatanggalan natin ng mga, ayan, mga damage. Ni otosang. Nanti no sang ay. Jumu. No? Jumu chupa. Black beans. これ？これダイス？もうこんなまんまだよ。このまんまこのダミーやつでも300円。1袋。Okay, tulong muna tayo dito kay Dana, guys, para naman maaga naman tayong matapos. At time check, otosang ima, nandiyan desu ka? Ima? Ayan, 4 p.m. Japan time, alas 4 ng hapon. Okay, keep on watching. Dito lang kami ni Dana. Tingnan niyo lang kung anong gagawin po namin. Kore, eriru? Sinaniriru na po. Hello ka-farmer! Otsukare-sama deshita! Ayan, para lang kaming naglalaro dyan ni Dana, para kami mga kingkoy, o di kaya nagsungkaan lang kami dyan. Isa yan sa proseso na ginagawa natin pag minibenta na natin ang ating black beans. At hindi pa dyan nagtatapos, marami pa tayong mga proseso na gagawin dyan. Mga pabalik-balik tayo na pilian natin siya ng mga sirang beans na hindi dapat ibenta natin dahil yun ay hindi kagandahan ang quality. Kaya ginagawa natin yan pabalik-balik para sigurado tayo magaganda lang ang ating binibenta sa market dahil yun ang iniingatan natin sa ating product. Dahil weekdays po yan, kaya konti lang ang nagawa namin ni Dana dahil kauwi lang namin galing sa trabaho. Mada? Shito, Shito, doon ka na ikasama? Moう一回広げる。で、濡れたところを拭かなきゃ。は？濡れたところを拭かなきゃ。モップいる？モップはいらない。